Nakalimot kami. Pare na kayong kay. Nakalimot kami. Pare na kayong kay. Nay, regalo! May regalo! Nay, regalo! Di, abot nga! Di, abot nga! Nay, di, pre! Di! Nimpayang guba! Tagalat ribo. Tagalat ribo, Nay! Ribo! Sugar na lang ito! Basta may da! Haig ba, Nay, pagbuklad? Ayan. Ang kanta, na yung kanta. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Kanana isda, wala kaluto. Naglalata na natin nanin isda. Nanay. Ba't ikaw ito ba yan? Ikaw ito ba bali? Hello, da! Kasi kung nangyari kanina naga, may paiga ka na
itong nasina. Kanina pa ito na aburido. Kanina pa itong nasina. Abo na Kanina pa ito na Limis na, limis na.